Nawani, number 9 merah, isi boys. Krista berpasu number 22 lagi kita bola, number 22 merah, bola Nawani, Rajo, isi boys. Imbang number 22 Kromografer, number 22 merah, isi boys. Number 22 pasto Krista berpatres, 1, 2, 3. Amiga kelas pasto, Kobarles pasto, number 13 merah, isi points. Kelas ujian mula nawali tayo, Pinoy kay Siva point. Lasa basket, Dito siya, number 13, pinasawala na ni Kode, isi points. Dito berang pasto, number 13 pasto, Kobarles, wala pa rin na ni Pamilang warang gaya ito merang foul. Lasa basket, Terrado! Bonus ko hindi pumasok. Pamila, isi points. Marwala naman ni regular. Tuloy kay Kalas, isi points. Last 30. Wala nang oras. Nabitaw na yung Amiga pasto. Basta, isi points. Tayo, pasto konde, isi points. Amiga niyo pusa mo, ba't hindi na dito? Tayo, isi points. Ibang batangan para tinasahan Kode pasto, tayo, isi points. Number 30 pasto kan last 15 to shoot. Kalas mo mga 3 points. Gaspar pasto tayo, umigot tumira, isi points. Amiga, yung isip mo nasa YouTube na. Panalo yan, last 25 seconds. Kobarles, isi points. Last 20. Wala nang oras. Wala bre na ulit tayo. Pinukul kay Kote, isi points. Tayo ramang kasaber. Tayo. Binale, isi points. Lima na lang kada sa bitaw na ulit tayo. Tayo mo na tayo, isi points. Koreano, isi points. Dalawa na lang, malabangan naman ako. Pabiling exactly. Nawali. Kabalis pa sa pagkiriatan. Pasto, pangat para, isi points. Wala mo rin naman tayo, isi points. Kabalis pasto, Onyas, wala na ni Kaskate, isi points. Last. Wala na oras. Cristobal Pasto kanila. Cristobal Pasto. Number 22. Yung gato merah, isi points. Ibang balik tayo. Pasto number 15. Tumawal ng Pasto, Krista bago mo ng 3 points. Sabi niya kuya, Tayo,
Skiba. Pass for Skiba. Wala na ni Kaspa. Walang score. Number 13 pass po. Cabales. Easy to goal. Pass to Skiba. Foul.